Please like and subscribe my channel. Magandang araw po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakilala sa aming mga kapatid, ako po si Jomai Baragas. At ako naman po si Ian Baragas. At kami po ang mag-host ngayon sa Surprise Mo Delivery. At ang isa-surpresa po namin ngayon ay si Edrica Marie na taga Lawak, Usoropio, Pangasinan na mag-18th birthday po sa araw na ito. At syempre, andito po tayo ngayon sa Angel's Plate Lechoon Manok. Manok, bilao. At sa mga gusto pong mag-order, dito lang po sa District 3, Castillo Street. Dito po sa Usoropio, Pangasinan. So ano pag hinihintay nyo? Order na! Halina, surprisahin natin si Ma'am Edrica Marie. At na! At ang ating magandang ako nga palang magpapanggap bilang isang Maldita. And ang role po na gagawin namin dito is yung boyfriend ko is medyo malapit siya doon sa birthday girl na si Ma'am Edrica, and ako nga siya lang na maglalambulan tayo dito tayo ng awan. So after now, saka natin ipaprank. So tara na't umpisa ng ating prank. Let's go! NANI?! お前はもう死んでいる。Ako ba pinagloloko mo? Hindi. Di ba Edrica Fernandez ba? Oo. Yun yung nakita kong pangalan eh. Hindi ko nakakachat yung boyfriend mo. Hindi mo nakakachat? Hindi. Seryoso? Totoo? Kinakausap ko lang po, mother. Kasi mother, nakakachat ko niya yung boyfriend ko eh. Eh, dinidinay pa niya, kitang-kita ko po. Let's get ready to Million fans around the world! Let's get ready to rumble! Awat ha? Awat ha? Are you ready? Uy, bagsak! Oh no! Uy, walang
Oh, walang awat na lalaki. Sinusulat niya yung boyfriend ko eh. Tapos, wala kayo sasagutin nyo. Sabi mo hindi ka manggugulo. Pakausapin mo lang. Tinatarayan ako eh. Ikaw ang mataray. Mali ko. Ilabas niyo kasi na Edrica na yan. So, ikaw yung Edrica. Eh pala, bakit yun ako? Ugali ko yung kikipag-away. Oo, wag Hala, sige, yan si Hindi naman pala nanay. ikaw eh. Ayun yung boyfriend mo? Tawagan mo na si Kapitan. Nagpupulo sila rito ay. No! God, please, no! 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 Nakabit nyo naman, siya naman sumugod. Kahit tawagin natin. Ate Marlene. Parang gawag ako silbo tayo ako sa isa. Ate Marlene. Ate Marlene. Tawagin mo si ano, si... Halika. Tikam, si Tikam ang tawagin mo. Si Edrica ang hinakanap ko, tapos siyang lumabas. Para may siya naman. Bakit ko ba? Siyempre tinatago niyo. Siyempre tinatago niyo ang pangalan niya. Sakay nyo na lang dito kaya. Dito na tayo. Isama, si Kwan na lang, nanay na lang para Kwan. Para Kwan na lang tayo. Ayun, tara nga. Kwan ka muna dito. Ayan, so, halika dito. 1, 2, 3. Yeah! Sobra ko lang po yan. Sineryoso mo ah. Nadilala yung ano, magpapabarangay sa So yan ate, dahil birthday mo. So yan, happy birthday from surprise mo, deliver ko. And yan ang aming konting sorpresa para sa'yo na inihanda ng iyong mother. So message mo na lang kay mother. Thank you, Mama. Akala ko wala. Ano ka may sasabihin ka kay mother? Thank you, Mama. So yan ate, here's your bouquet. Your 18th birthday and nasa legal stage ka na. So yan, pwede mo nang gawin ng iyong gusto pero sabi nga ng mother mo, limit lang. Alam mo dapat kung hanggang saan lang yung kailangan mong gawin. And wala mo ng boyfriend, wala mo ng video. Wala akong boyfriend, wala akong kachat. Wala kang kachat. So yun, wish ng mother mo is always lagi ka lang mag-iingat sa araw ng sa panahon na ganitong pandemic.
gusto niya na nandito ka lang sa inyo and wag na wag kang lalabas kasi alam mo na yung virus. Tumaayos ko. Happy birthday from your mother. Kinabahan si ate. It's a prank! Kaya pala kuminsan! Sabi ko sa kanya! Wow, dami. Yung yaman-yaman na naiti ka nga. Happy birthday. 100 pa pala oh. So, hindi pa dyan nagtatapos ang ating surprise kay Ate Edrica. Meron ring message sa kanya na nanggaling sa kanyang mother and babasahin ni Ayan. Sa mahal kong anak, happy 18th birthday, neneng ko. Wow, I can't believe may dalaga na ako. You're done being a kid. You're an adult now. Every day I give thanks to the Lord for fulfilling me by sending you in my life. You're the loveliest daughter that any parents would like to have. Mahal na mahal ko kayo mga anak ko. Sana napasaya kita sa birthday mo kahit na malayo ako sa inyo. Para din naman sa kinabukasan nyo ang paglayo ko. Kahit wala na ang daddy nyo, gagawin ko ang lahat para maibigay ko lahat ng kailangan nyo. Sana makatapos ka muna sa pag-aaral mo bago mag-asawa. Enjoy mo muna ang pagiging single. I wish you the courage to grab all the opportunities that will come to you. To live your life to the fullest. Pagpalain ka ng ang dapat umiyak siya nagpunas sa cortina. Ate, tapos kay mama. Happy birthday, ate. Happy birthday. Happy birthday, Tikang. Magpakabait ka na, huwag ka na matigas ulo. Sana tumangkad ka na. So, yan.
Happy birthday,